Hello! Good morning, good afternoon, good evening mga kablogs kung saan man kayo naroon. At tayo ay isang magandang spring day na naman. At punta tayo sa school dito at tignan natin kung maka-interview tayo ng mga international students. Tanong lang natin kung anong mga tamang pathways ba para sa ganun alam natin at bahagi natin sa ating mga subscribers, viewers kung paano sila nakapunta rito sa Canada. Ayan po. That's okay. Bye doggy. You gonna slide? It's right there. Ayan yung mga ating mga kapitbahay, natives. Yeah. Okay. Ayan si Pinocchio, Mr. PG. Okay. Ayan mga kablogs, dito tayo sa parking lot ng CNC, College of New Caledonia. Gagawin nyo is tandaan nyo yung plate number ninyo and then i-register nyo dun sa parking stall. Ayan, 50 cents per 1 hour I think. Ayan. So ayan, ang daming estudyante. Ano pala yung BC Hydro katapat. College of New Caledonia. Ayan yung school. Yung flags nila. Malaki rin ito Ayan yung doon sa side na yon yung dorm, student housing. Ayan. Buong campus is iba-ibang building ba. Ayan mga ka-vlogs, entrance dito malaki-laki rin, patunaw na ang mga snow, so okay na. Ayan, may angels ata yan taas. Ito yung loob entrance mga ka-vlogs Dito yung parking meter nila sa ilalim ng hagdanan. Pay by plate. Okay. Gawin ko muna ito mga vlogs 50 cents for 1.5 hours. Yun yung usual yung take nila. Yung mga ka-vlogs yung itsura ng parking ticket, i-keep nyo lang. 50 cents lang naman for 1.5 hours. Ito may ito ata yung kanilang merchandise store. Ayan yung mga t-shirts, pants, bags, mga bags, tsaka photocopier room na nila. Salamat. Of course. So anong course mo dito sa I'm doing social service work. Social service work. Diploma program. Okay, 2 years? 2 years siya. Pero minsan kapag hindi mo na plan masyado yung schedule mo, may extend to 3 years. Ako so nag-start ako May intersession, tapos instead na magtapos ako sa May din, meron pa akong isang sem. So hindi ako magtatapos this sem. Magtatapos ako fall semester, but this year pa rin. This year pa rin. So hopefully December 2023. December 20. So kailan ka na nakarating ng Prince George sa CNC? Nakarating ako dito May 2021. 2021 also. COVID pa yun. Almost 2 years. 2 years na.
Almost 2 years. Opo, magto 2 years ako in May. Oh, okay. Yeah, in May. Yeah. So, December 2023 ang tapos ng course mo? Yes po, hopefully. Okay. Pero ang mangyayari, sabi nila, makakasabay ako sa mga graduating sa next year. So, wala kasing ceremonial something sa 2023. So, 2024 na ako makakasabay. Can you just shout out somebody sa inyo and give your name? Hello mga Bisaya. Bisaya, yeah. So ako di ay si Tanya, taga Cebu. Cebu City. And yeah, if you want to come here in Canada, you can choose Prince George and enroll here in CNC. College of New Caledonia. College of New Caledonia. And you're taking a business course? I'm taking social service work diploma. Social services. It's 2 years. So you're gonna be mga social services like a counselor like that? Yes, pwede ka mag-major dyan. Kasi meron kasing maraming field na pwede mong pasukan in social service. Kasi sa akin, ang napasukan ko, community support worker. Pero meron maraming mga opportunities. Yun yung nakikita ko sa social service. Dito sa BC, maraming mga ganyang work di ba? Marami. Yeah. Yun nga ako ngayon, so I'm doing social service work in my program, but I'm also working now in my related field. So, yeah, yun yung work ko ngayon. Mahirap bang makapunta, say from the Philippines, from Cebu? How long nag-take yung processing application? Ko? So, supposedly, September 2019 ako nag-start eh. So, September, tapos dumating yung COVID, parang lahat na di-delay. Lahat na di-delay. Dapat sabi ng agency ko, kasi hindi ako nag-DIY. Lumapit ako ng agency. I-shout out ko pala yung agency ko. It's the Canadian Immigration Consultancy. Yung main office nila is 20th floor at Golden Peak Hotel, Cebu. Cebu. Yun. Okay. Shout out ko doon si Miss Dayan C. Siya yung Cebu, yeah. That's where I was born, but lumaki ako sa Manila. And then I moved here matagal na, 89 pa. Citizen ka na dito. Ako hoping to apply for PR. So yun yung goal, di ba? Yeah. Tapos, so dumating yung COVID, umabot ng ilang years din. 19 ako nag-start mag-process, dumating si 2020, hindi pa rin. So hanggang umabot si May 2021, yun, nakalusot. Matagal din yung processing ko kasi yun nga, may COVID. Pero kapag yung naririnig ko yung iba, ang bilis lang nilang nakaano. Meron akong mga nakikilala, parang within how many months lang, 6 months, nakarating na sila dito. Sabi ko, wow. Yeah, so you far. Shout out your aunt? Shout out my Aunt Virgie, and thank you so much. I'm so grateful for her because without her, I wouldn't be here. Yeah, so she really helped me a lot. Mas importante kung meron kang kakilala talaga na sa pupuntahan mo, being an international student from the Philippines. Oo, parang advantage siya sa akin. Kasi kung wala akong kilala dito, parang mas mahirap din. Right. Mas mahirap din. Kahit nga andyan si aunt ko mahirap pa rin eh. Pero at least, yun bang homesickness, parang mafe-feel mo rin niya, family mo naman siya. So, in your school right now, meron kang mga kakilala na galing sa atin na like from your agency or from my agency? So far hindi pa kasi kadalasan sa mga nakikilala ko nagdi-DIY sila. Tapos meron ding mga Tagalog. So Bisaya ako tapos parang ibang agency din sila yung mga nakikilala ko. May kaklase ako. Sheila is Bisaya here. Sheila. Hi, ate. Hello, saan ka po? How long were you a teacher in the Philippines? So, when I graduated, like April 2018,
I immediately applied for a teaching position, which is just a private school. Oh, okay. Pwede It's mo banggitin natin? Kung yeah, shout private out school? to Marian Monks of the Eucharistic Adoration School, which is now Our Lady of the Foundation Incorporated. Olfi. Okay. Yeah, Our Lady of Lindagonin Foundation Incorporated. So, Yeah. shout out sa mga Shout out sa mga co-teachers. teachers ko dyan, co-teachers ko noon. Yeah. I miss Nandito you na guys. siya sa Prince George, Prince George, Canada. Canada. Isang small town, bustling city of population of 80 to 90,000. Yes. Have you been outside of Prince George? Like, mga pasyalan, Jasper? Oh, yes. So, during summer, siguro mga pag-ano ko rin, may mga July 2021, ilang months lang, may nakilala agad ako ng mga kapwa Pinoy. So, ang nangyari, nung pagdating ko dito, di ba, syempre, culture shock. Yeah. Tapos, hindi mo alam kung ano yung mga lugar dito. Tapos, ang alam ko lang, meron akong U-Pass. Ito yung U-Pass na ginagamit namin. So, free kang makasakay ng bus, tapos kahit saan-saan ka Sino nagbibigay ng UPass? So dito, sa meron school? kami sa school. Okay. Okay, part siya sa binabayaran namin. And you can use that every term siya. to go Every to like Jasper and stuff, or? Oh, hindi. Yung ang nakilala ko yung friends ko dito, tapos parang yun bang na-connect ko siya sa Facebook. Sa Facebook ko siya okay. nakilala. Yeah. Tapos sabi ko, parang from the Facebook, tapos nag-communicate kami, nag-meet up, tapos dumami kami, like siguro 4 at least, 4 kami friends. Tapos Puro mga international nagkaayaan students. nagkaayaan kami na maglakwatsa. Gumala. Kasi ano pa naman summertime din yun, yung hindi pa ba nagsa-start yung klase. Okay, yeah. So, yun, nakagala kami by mga July. August, June. July, August. Yeah. Ganon. Nakagala kami sa Jasper. Na-try namin yung Skytram. Nakasakay kami doon. Ice fields, punta kayo na ice fields. So far hindi Mas medyo, malayo. At Tabasco Falls. Pero marami kaming napuntahan na lake. Moraine Lake. Moraine Lake, yeah. Ano pa ba yung isang mga lake doon? Emerald or something? Meron nata. Pero, yung natatandaan ko talaga na nagustuhan ko rin is Moraine Lake. Moraine Kasi, Lake, yeah. Nagstay kami doon at saka take photos, gano'n. Yeah, yung Mount Mount Edith, Cabell. Maganda rin yan. Yeah, meron pa akong gustong puntahan so far, pero yun nga. You're gonna have time, so soon. Yeah, after you graduate this year, you're graduating, right? Yes po, hopefully. Okay, so yeah, let's hope na isa sa mga kababayan natin from Cebu City. Yeah, Cebu City. Yeah, shout out sa aking family doon. I miss you, everybody. Yeah, I know. Nami-miss ko yung mga friends ko doon. See you soon. Baka maka-visit ako after school. After ng school ko. So, isang tanong pa, pagka international student ka, pwede kang umuwi ng Pinas and then come back and then apply for your PR? Is that how it works? Yes. Or? Yes po. Wala namang restriction na kapag estudyante ka, hindi ka pwede makauwi. Okay. Kapag may budget ka, right. go! Dahil sa pamasahe. Go, meron ka namang student permit ticket. Yun yung magiging passport mo lagi. Kung umalis ka man, at least hindi ka magstay doon ng ilang buwan. So at least vacation, tas balik ka ulit. At meron bang days na required para magstay ka sa Canada? Kasi pagka nag-apply ka ng Canadian citizenship, kailangan ka ng, I think, 1,057 days or 3 years bago ka makapag-apply ng Canadian citizen. Pero as a international student, meron bang required na how many days ka magstay bago ka mag-apply for permanent resident? Wala naman. As far as I know, tawag dito, As ang long as naririnig ko, at least mga
after 2 years. 2 years. Or 3. Sometimes yung mga nakilala ko, after 4 years nga. Oh, okay. After 4 years pa nga, yun yung pinaka mas matagal nilang nagawa na naka-PR sila. Oh. Kasi before naman tayo maka-apply ng citizenship, PR muna, diba? Yeah. So, sa akin, basta lang makolekta ko yung 1,500 hours. Okay, Tapos na working yung hours. work. Okay. Kasi after Yun ng ang key. recommended daw talaga na 2 years yung 2 years yung kukunin ng kurso. Kasi after 2 years, meron kang 3 years na postgraduate work permit. Mag-a-apply ka ng PGWP, tapos yun yung mag-a-allow sa'yo na mag-work ka after school. PGWP means Postgraduate work permit. ayun, postgraduate work permit program. Okay. So Need ka rin mag-apply dun after ka graduate. Yeah. so pakisabi na lang magpaalam sa Bisaya or Paalam. Paano ba sa Bisaya? Bye-bye. Parang ganun lang naman eh. Or ano ba, paalam. Sa Tagalog, alam ko. paalam sa Tagalog. Okay. Adto na ko. Yeah. Si Tanya Adto from na ko. Prince George Diba? College of New Caledonia. Yeah, once again, this is Tanya Manabia. You can see Manabia. Okay. Yeah. At dating bagong subscriber sa I will YouTube, subscribe and your YouTube channel. RobTVFilCanLife. RobTV. Subscribe. Okay, salamat. International student na yan. Hello Tanya, shoutout sa iyo. Ito nga ang ating campus. I'm just gonna go around and show you which department is which. In the first floor here, community and continuing education. Ito, International Resource Center for International Student Services. Ayan, ito yung pwede mong puntahan din. For international education. Yeah. Yeah, that's She can get more answers when she goes. yeah. So she had to create a profile in CNC. No, it's once you apply. And then Once you apply? Planner, yeah. And then Okay. they have she'll have a student number, and then she can talk with advisors. I see. I think that's the one. Ito yung sa continuing education. Ayan, mga ka-vlogs. Student Services Aboriginal Resource Center. Hello, Hadi. Ayun yung saying hello sa YouTube language. Ayan. Ito ang college. Ayun pala yung college store. Ayan. Vlogs. May restaurant din dito, Kojak's Restaurant. Ikot tayo rito. Ayan yung mga international, hindi naman international, mga ano to. Shout out. Mag-apply ka na. Sige. Mag-apply Ikaw daw ang mag-apply. Mag-apply ako. Yung mga vlogs, order kami ng kape. And then, yan, $17.59 lahat. $4 yung small soup. Tsaka dalawang cappuccino, small. At tsaka isang egg salad sandwich, which is $6.25. Ayan, dito sa cafeteria ng Hidrogin ng CNC. Ayan. Feeling estudyante, balik na estudyante, feeling lang naman. Ayan. Hello. Ano ka vlogs? Going to classrooms. Yan, mga classrooms yan. Ano yung mga yan eh. Dugtong-dugtong. Ito meron.
Yung college store. Yung kanilang artwork ko. Dito minsan, dito sila nag-aano ng welcome. Dito sila nag-receive ng mga welcome students. Dito sa hall na to. Ito yung print shop nila. Yan yung copier. Ha? Kojak's Restaurant. Parang nirename nila yung restaurant nila. Marami pa yung mga branches. Ayan. Ito yung admission, office of the register of admission. Registration. Ayan mga ka-vlogs, oh. Alis na tayo ng College of New Caledonia. A nice spring day. Ayan, ito Prince George College of New Caledonia. Alright. Ayan, may CKPG News pa rito.